Subay, nakaroon rin sa Bacolod o padung sa the ruins, pero basta ko maadto dito mga sa snacks na Jollibee, of course, the Jolly Hot Dog. So, bakal sa taron ay medyo traffic kamay, pero yeah, padung sa the ruins. So, nakaunta ka. By the way, ang nagagamit na ko ron is the new Nokia 6.1 Plus. So, mukbang na ko gingani, so you can see what I'm eating. And so padumi ron sa Cavite City, I mean the ruins. Yeah, Limani yung one of the favorite, one of the popular tourist spots here in Bacolod. In the Bacolod area, I mean. Naman ako mga puyok, mga naka-brand ko. So, di kami sopas akong kumita doon sa pagdalihan ko. Diyan natin mag-food trip na sa ko. Pero, dali mo doon kong joyride ka, dito pa mag-drive thru ka, dali na drive to drink, and that's like Jollibee, mga KFC na naman na Bacolod. And mo na yung madaling alik. So, kung series nila, yeah, one way shot na kung padung para makatis Bacolod, normally pwede ka mag-series padung sa Cebu or any series padung San Carlos, yeah, barko na kanito, I mean mag-fast grab. Nanghanin katubhan ko sa Bacolod, where to mo? Murag Bogo ba, pero mas taghan gini dili. Taghan na sendero dili. So mo na, mga tumiron sa the ruins dayon. Dito ko padung na nila, dulo lang nila. Helicopter sa katubhan. So yeah, may about new stories, the ruins na yun. Sa uban pa na kong adventure sa Bacolod. So thank you so much for watching the video, and nalawa akong video niya sa the ruins using this new Nokia 6.1 Plus. Only $59.90. So it's being sold now. And if you're one of the first 1,000 buyers, you get a 1,000 peso travel voucher from PAL. So check out their Facebook page to know more about this amazing promo. And sige, kung wala pa mo ka subscribe, please subscribe. And thank you so much for watching. Bye-bye.